board. The group is limited only by the dimensions of the Atlantic training area. The virtual war zone is projected onto the ocean like a slide. The artificial operations map resembles the Mediterranean and the Middle East. The fictional COMP2X area of operation is subdivided into several sections or boxes. In these boxes, the ships have to comply with certain rules. Think of the boxes like this. Last naimbag nga agsapa kada kayo am amin di La Union, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, Zambales, Pangasinan at syempre sa buong Cordillera. Gising-gising na tayong lahat dahil sisimulan na natin ang umagang puno ng kulitan at kwentuhan kasama pa rin ang inyong trio tuwing umaga. Syempre, Randy Guzman ang nag-iisang minion at hindi po ako makukumpleto kung wala ang ina ng kakulitan na si Ma'am Shisheki at ang ating gentle giant, Charles Nicoliman. Yes, what a great Thursday morning mga kabalitaktakan, and bangon na, gising na, tutukan nyo ang inyong trio na swak sa inyong agahan. Siyempre, kakulitan at kakwentuhan nyo pa rin ang nag-iisang mamshi ng bahay ninyo, ang Ma'am Shisheki. At sabi nga natin, ang dynamic trio na to ay hindi kumpleto kung wala ang ating gentle giant, Charles Nicolimon. Naimbagag sa pa mga kadakayo amin kabalitaktakan. Makakasama nyo ulit sa loob ng isang oras at kalahati, Charles Nicolimon sa Talakan at Tawanan. It's a Throwback Thursday. Oh, ang ganda nung throwback na naman na yan. And just a friendly reminder, scan those digiboxes. Hanapin nyo kami sa GNN channel or Highland TV channel, available in channel 44 and locally channel 11 and 13. Nahanap ko siya sa isang digibox, it's channel 20 dito sa parte ng Bukal. So shout out to all that is watching us. And syempre, mapapanood nyo ang Morning Balitaktakan on those channels, including our programs offered by Highland TV, included ang Boses ng Bayan, anchored by the one and only, ang papa ni Ren. Charot! Mr. Dowie de Guzman. And syempre, isa pa dyan, ang Luzon Headlines every 6 p.m. Don't forget that we are also live and alive sa aming Facebook page. And don't forget to like and share our YouTube channel, di ba? Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan at upang ating simula ng ating umaga. Ating munang alamin ang weather update ngayong umaga dito sa Baguio City, January 27, 2022. Ang ating lagay ng panahon dito sa Baguio City, ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang madaling araw ay 16.9 degrees Celsius at ang inaasahan namang iinit ang temperatura mamayang tanghali sa 23.8 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 6:25 ng umaga at inaasahan naman itong lulubog mamayang alas 5:53 ng hapon. Kaya naman, gising-gising,
bangon-bangon na. Umiinit na, no? Nagsi-16 na tayo, parang nung nakaraan. And speaking of that, January 27 na, halos isang buwan na ulit tayo ngayong taon na nakikipaglaban dito sa pandemyang ito. And para sa ating laban, mas makalaban tayo dito nga sa ating COVID-19, narito na po ang COVID status ng Baguio City at syempre ang COVID vaccination schedule para ngayong araw. Ayan, ang total na po natin ay 38,722. Kahapon nakapagtala tayo ng 371 na mga bagong kaso at ang aktibong kaso ngayon sa lungsod ay 3,285. Nako. Pero at least tumataas po ang ating recovery rate na 470 bawat araw. At least, di ba, meron namang good news talaga namang nangyayari. And meron po tayong mga naka-lockdown po na barangay dahil ang mga barangay po na ito ang mga meron pong mga kaso. Ayan, mga existing lockdown order makikita nyo po sa inyong mga screen. Tignan nyo po kung kasama po ang inyong barangay para mas mag-ingat po tayo, doble-dobleng ingat. Meron po tayong 12 na new lockdown order and 14 na lifting of lockdown orders. And syempre po, para naman sa ating vaccination schedule, bukas pa rin po ang SMB1 parking from 8 a.m. to 2 p.m. At ang ating mga district vaccination sites ay sa Atab Health Center, Bayan Park Village Covered Court, Campo Filipino Health Center, University of the Cordilleras High School, Luacan Health Center, Slaughterhouse Covered Court, and El Pidio Carino Elementary School. Ayan, sa Irisan po yan, mga kabalitaktakan. And of course, nagbibigay sila dito ng first dose, second dose, and booster. Para po sa mga kukuha ng booster, kailangan naka 3 months na po kayo ng Gamaleya, Sputnik, AstraZeneca, Sinovac, Moderna, and Pfizer. And of course, 2 months na from second dose of ating Johnson. And lagi nating tatandaan na meron pong cut-off ang ating vaccination sites. Kaya dapat po pumunta tayo doon ng maaga para po maaga din po tayong matusukan o maturukan. Gusto ko yung maagang tusok na yan. Mukhang healthy. Oo, hindi nyo na Mukhang kailangang fishball. magdala po ng stub. Ang kailangan nyo lang po ay isang valid ID at syempre vaccination certificate. Yan naman. Gusto talaga natin yung mga healthy tusok na yan. And we share the responsibility with each other. Responsibilidad natin to get ourselves vaccinated. We are not trying to persuade anyone. We're trying to encourage everyone to take part of this. And mag-deviate naman tayo. Punta tayo sa international headlines wherein Pfizer and BioNTech is now inoculating or they're having a clinical trial testing on a possible or a potential Omicron busting COVID-19 vaccine. Now, mga kabalitaktakan, oh yes, this new trial is a joint effort to mitigate the Omicron variant which has affected the efficacy of existing shots and some antibody medications to dip. For now, however, muna, Pfizer and BioNTech will test the Omicron-based vaccine on 1,420 healthy adults between the ages 18 to 55 years old. Naaalala ko at one point nga, meron yung nagkaubusan tayo. So, dun sa mga naubusang vaccine or brands, we don't want another rerun of that. So, dapat everyone should keep themselves healthy, take your multivitamins, Yes, tama. exercise, do cardio for your lungs, Yun. ganong bagay, diba? Madali Yes. lang naman gawin yan for ourselves. And sa mga nagtatanong nga dyan kung ano daw ba ang aking mga dietary tips, yun lang, less carbohydrates talaga and less sugar para mas matutone mo kasi yung katawan mo for after that. Kayo ba, are there any mga pag-alaga ng katawan na mai-share tayo Siyempre, sa ating... exercise. Oo. Kailangan talaga nating mag-ehersisyo. And of course, dapat lagi pa rin tayong uminom ng tubig dahil sabi nga nila na ang tubig ay napaka-importante daw sa ating kalusugan. Oo, yan. Tama nga din yan para matunaw ang mga kinain. Pero interesting din yung sinasabi daw nila na keto diet. Have you heard of it? Kasi wala daw carbohydrates, puro karne lang, protein-based diet. Pero ewan ko kung kumusta sa inyo. Baka pwedeng makapagpapayat yan. Naku, ako ayoko nang pumayat. Gusto ko naman. And of course, usapang health naman tayo mga kaminyon, mga kumare, mga kumpare.
Bakibalita naman tayo sa Malacanang dahil nga itong nauuso, alam nyo ang nauusong mga vape and mga vaporized nicotine. Sabi, sinigurado naman sa Malacanang daw na dadaan muna ang proposal ng distribution at paggamit ng mga vaporized nicotine and non-nicotine products sa maayos na pagsusuri bago daw ito iabot sa presidente. Nako, maaapektuhan dyan yung mga talagang mga vapers natin. May iilan daw kasing mga medical groups na gusto daw ipaveto o ipatanggi ang proposed Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Regulation Act dahil daw sa panganib nito sa kabataan at sa iba't iba pang mga health risk konektado po sa nicotine. Kasi itong panukalang ito po ay papayagan na daw ang 18 years old na makapag-purchase ng mga vape products. Ayan, currently kasi mga momshies and kumpare, 21 years old lang ang legal age to purchase these nicotine products. And also, question din po, ayan, question ng mga doktor ang panukalang batas dahil nga sa pagsaad nito na ang Trade Department and lead agency para po sa vaping products. Kasi para naman po sa kanila, ang mga ganito daw pong mga products ay dapat Food and Drug Administration ang may katangian pagdating po sa pag-a-assess ng ganitong mga produkto. Oo, I believe, yung kasi ang gusto nila from 21 to 18 years old, okay lang if this prevent the numbers of kasi illegally they purchase this, and kung this will mitigate that, na we just allow them, kasi meron namang non-nicotine product, and actually based on their curiosity, kaya naman sila nagsisimulang na manigarilyo, and the Vaporize Act, yung patupad nila yan, will just lessen the curiosity of people. Kasi natry ko na. So, hindi ko na ulit itatry. Para sa akin, ganun yung nararamdaman ko for the younger ones. Diba? Ayun. But then daw, ang vape naman daw kasi ay para naman daw malesen daw ng ating mga cigarette smokers. Kaya lang, itong mga, yun nga, sabi ni Ma'am Shisheki, yung mga gustong mag-try. Dahil nga, ito, wala naman tong nicotine. Pero payo lang namin sa inyo, wag nyo na lang simulan kung hindi naman din talaga kayo nagle-lessen from cigarette smoke. Ayun, oo. Kasi meron ding siyensya tungkol dyan. Kasi kapag 21 years old, medyo pumapasok na yung lungs sa mature stage. Kung saan kaya na niyang i-accept ito. Pero sige, ibahin natin ang usapan din. Kasi kahapon, mga kabalitaktakan, umakyat ho dito sa Baguio City si Secretary Duque at yung iba't ibang mga secretary si Testing Czar na si Vince Dizon at si Secretary Bernadette Puyat upang ilunsad ang pagsisimula ng res bakuna sa butika. Ayan, pwede na kayong magpabakuna dito ho sa mga butika dito sa Baguio City. Pero ang alam ko lang yung isa pa lang yung nagbubukas. They're still talking with pwede bang magkuan? Kasi pwede naman to, no? They're still talking with other butika. Ang una kasi dito is yung Watsons dito sa SM. So pwede na silang pumila yung mga kababayan natin dyan na magpabakuna for booster shot. Pero pinag-iisipan na din yung first at second dose na vaccination dito sa butika, kung saan ito'y parte ng pag-abot ng gobyerno ng wall of immunity na tinatawag. Gustong-gusto ko yan, no? Kasi again, that's involving our microsector, and we're bringing vaccination convenient for everyone. Kasi nga naman, di ba, yung iba hindi makapunta sa ibang big vaccination site, or yung mga maliliit na district kasi they don't have enough facility. At least ito, very or convenient talaga at maaabot ang serbisyo sa ating mga mamamayan. And also, di ba, madami kasing pumupunta dyan sa butika nga na yan, lalo na yung mga babae. At least, pag bumibili sila ng mga make-ups, magpa-booster na nga din ako para hindi lang ako maganda, hindi lang ako fresh, pero din ako, protektado. Yes, tama. Sige, ano yung nilulunok mo, girl? Kaya mo yan. Kaya mo yan. Mamaya, sa Piece of Sheki, abangan natin ang isang babae who defied
cancer, and she used this as a motivation to become an entrepreneur. Yan, entrepreneur daw kasi kinorek ako ng mga may kakilala kong may GPS. Alam nyo ba yung mga may GPS, mga kabalitaktakan? That is a syndrome wherein meron kang urge na i-correct yung sarili mo or yung grammar ng ibang tao. Ang tawag dyan is grammar pedantry syndrome. And sana all. ayun, wag na nating ipaspell. No spelling. Just there. Ayan. So, abangan nyo yan mamaya sa Piece of Check. Mamaya naman sa Tirada sa Umaga. Tignan nyo, or pag-usapan natin itong procurement umano ng pamahalang lungsod, pagdaragdag ng procurement ng bakuna kung saan, bakit kailangan pang mag-procure? Naabot naman na natin yung almost 100 or nasurpasan natin yung 100% herd immunity ng lungsod. Dapat pa bang bumili ng pamahalang lungsod ng bakuna? Ating pag-usapan yan with Councilor Vladimir Cayabas ng Sangguniang Panglungsod ng Baguio at iba pang mga topic. Ayan, I'm very excited pero mas excited ako dahil mamaya sasamahan nyo kong mapaaw-aw dahil sa PAO. Mamaya makakasama ko si Ma'am Cynthia ng Aldrich Corporation. And there's more. Siyempre para sa aking iba rin, alamin natin ang mga nakakatawa at nakakatawang mga college struggles noong wala pang pandemya. Ay, gusto ko yan And syempre, hindi na tayo nagpang-abot sa college na yan. Kaya mga kabalitaktakan, tune in. We have more to go this morning. Kaya tutok lang dito sa inyong morning barkada, ang Morning Balitaktakan. Pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-rest bakuna para bawas pangamba. Dahil sa rest bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-rest bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Saras bakuna. Libre lang magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng Rehabilitation Center sa akin dahil po ngayon, maayos na po yung buhay ko. Magandang-maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan.
Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kaming magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Oo, di ba? Napaaw ako sa inyo. Dahil ngayong araw ang aking bisita ay mula sa Aldrich Corporation na syempre ang kanilang produkto, isa sa mga pinakasikat po ay ang PAW. Ang PAW na ito ay lagi kong nakikita sa aming bahay, lagi itong binibili ng aking nanay. At para i-explain sa atin ang mga produkto nga ng Aldrich Corporation, narito po si Ma'am Cynthia Madrid. Good morning, Ma'am! Good morning, Miss Ren. Good morning sa lahat ng mga viewers natin. At syempre, good morning sa lahat ng mga drugstores na nanonood na ngayon. Ayan, ma'am. Unang-una, wala nang intro, tatanungin ko na. Kasi ang alam ko po na ating mga produkto ay ito lang po ang talagang alam ko. Mula nung pagkabata ko, ito po talaga ang binibili ng mami ko. Dahil pwede itong gamitin sa lahat ng sakit, ipahid mo lang. Ano pa po ba ang mga produkto po ng PAW? Actually, Miss Ren, napakadaming product ni Aldrich. So, ang company is Aldrich Corporation. Ito yung kanya mga product. Nandiyan dyan si PAW Liniment. Pinakasikat sa lahat ng klase ng liniment dahil ito'y may sikap mo extract. Pwede siya sa lahat ng klase ng pain. Hindi lang yon dahil usong-uso ang sipon ngayon. So, pwede siyang pangsuob. Pwede na pala siyang pangsuob. Ma'am, turuan mo naman kami paano ito magagamit pangsuob. Mag-prepare ka lang doon sa mangkok na lagyan mo siya ng hot water, tapos 2 to 3 drops ng PAW liniment. Tapos yun na, singhutin mo na. Singhutin ha. At least, ma'am, di ba kahit ang suob kasi medyo masakit yan sa mukha dahil mainit. Pero at least may mint effect pala pag merong PAW. Ma'am, actually, pag nagsuob ka niyan, dahil yun nga, may mint siya, masakit sa mata, so dapat takpan mo ang iyong mata para diretso sa lalamunan yung kanyang soothing effect. Ayan, favorite ko pa naman magsuob sa lahat every time na meron na akong nararamdaman. Ma'am, ito naman po, bagong-bago ito sa akin. Ngayon ko lang ito nakita. Ano naman po itong Bioclone na ito? Siyempre, yan yung pinakakailangan natin ngayon dahil sa dami pa rin ng mga nagkakasakit. Eto si Bioclone Capsule, meron siyang vitamin C, zinc, B-complex at syempre ang kanyang Cell Protect formula na kailangan natin para stress-free ang ating mukha, blooming parate. Paggising pa lang, nagbo-bloom ka na. Wow, sana all blooming. Ma'am, parang gusto ko niyan. Ma'am, pero balita ko, ito daw kasi ay hindi lang siya para sa protection natin. Meron din daw po itong mga ibang kasangkapan. Ano po ito, ma'am? Yes, ma'am. Aside doon sa vitamin C, zinc, B-complex at Cell Protect formula, nandiyan din ang kanyang fruit extract at vegetable extract. So kaya ito tinawag na the super capsule kasi lahat ng kailangan mo para i-boost ang inyong immunity nandiyan na sa Bioclone capsule. Wow, talaga nga namang all-in-one nga po talaga itong Bioclone capsule. Parang bibili na po ako niyan. Ma'am, tanungin ko naman po, ito po ba ay how much po kaya ito? Actually, murang-mura siya. Nagre-range ng 19 to 20 pesos ang per capsule. So, huwag nating tipirin ang ating mga sarili kasi health is wealth, sabi nga nila. Yes, tama yan, ma'am. Ma'am, matanong ko naman po, syempre, pag tayong mga babae, minsan nagkakaroon po tayo ng period. Safe po ba itong Bioclone po para sa atin? Actually, ma'am, meron pa kaming isa kasi hindi lang isa kundi dalawa ang aming food supplement. Nandiyan si PAW de Arco capsule. Napakainam bago pa datnan ang isang kababaihan ng kanyang period. Mag-take na siya ng PAW de Arco capsule kasi eto'y may quercetin, anti-inflammatory ito. So nalilesen niya yung dysmenorrhea ng isang kababaihan.
Wow, talaga. Kailangan ko talaga ata lahat ng products nyo, ma'am. Ma'am, ito naman po, tanungin ko naman po, ma'am. Itong Bioclone, safe din po ba ito? Anong age po ang pwedeng uminom po nito, ma'am? Actually, ma'am, 18 years old above, or kung kaya mo nang lunukin yung kapsula, po pwede na. At ito'y safe siya. Pero sa mga buntis o kay nagpapasuso, mag-ingat po tayo kasi ito'y pang detox. Baka mamaya makain ng baby sa loob. Taray, detox, di ba all-in-one talaga, ma'am? Hindi lang siya pang-health, hindi lang siya pang-tanggal ng mga kung ano mang sakit ang iyong nararamdaman dyan. Pero pampaganda din talaga ito. Ma'am, bet na bet ko na itong mga products nyo. Pero tanong ko naman po, ano po ba, bakit magandang gumamit tayo ng mga produkto po ng Aldrich ngayong panahon po ng pandemya? Ma'am, yan yung kailangan natin ngayon kasi nga kinakailangang i-boost natin ang ating immune system para sa mga virus. Hindi lang yan, usong-uso ang sipon kasi medyo umiinit na naman ang ating temperatura. So, nagbabago na naman yung weather natin. Marami na naman yung hindi makaka-adapt sa init ng ating panahon. Medyo may sisipunin, may uubuhin. So yan ang kailangan natin na panlaban ngayon. Wow, perfect. Fighting tayo mga mamshis. Ma'am, ito, ano naman po ang marirecommend mo sa akin dahil ako, minsan puyat po ako, tapos lagi akong lumalabas. Syempre tayo mga media tayo, dapat on the go tayo. And minsan po lalo pag biyahe, nahihilo po ako. Ma'am, pag dinala ko po ito, hindi po kasya sa bulsa ko. Though favorite ko po ito, kasya sa bag. Pero meron po ba kayong mga produkto na kasya sa bulsa ko? Actually, meron. Nandiyan dyan si Pau Essential, Travel Essential. So, napakaliit lang niya. I'm sorry, kanya lang, hindi ako nakapagdala. Okay lang yan, mama. Hanapin. Yun, pwede siya. Travel Essential ang tawag para sa mga mahiluhin. So, ito'y napakaliit lang, kasyang-kasya sa bulsa. At kasyang-kasya din sa bulsa. Very affordable siya. Mabibili sa lahat ng drugstores. Nako, napaka-perfect naman po talaga ng mga produkto nitong Bioclone, itong Bioclone and Pau, di ba? Sa sobrang gusto ko nang bumili ng Bioclone na ang talagang nasasabi ko. Ma'am, ito po, maraming salamat po sa, dahil sa mga produktong ito. Alam po namin protektado po tayo. Pero ma'am, kagabi ko pa iniisip ang tanong na ito. Ma'am, pwede kaya akong maging dancer ng Pau? Syempre, pwede, di ba? Ang ganda-ganda kaya ng face mo. At pwede ka sa Bioclone kasi sa grabe ng energy ninyo, kinakailangan pagising pa lang sa umaga is stress-free na kaagad. So, pwede si Bioclone sa'yo. Ma'am, paghahandaan ko muna ang aking sa'yo. Mag-a-apply po akong dancer ninyo part-time, pero dapat magbabioclone muna ako para naman pretty pag napa-aw-aw talaga ako dahil sa Pau, di ba? Ma'am, maraming salamat, Ma'am Cynthia. And hopefully po, mga kabalitaktakan, itry po natin ang mga produktong ito. And kung dati na tayong gumagamit, tignan pa po natin kung ano po ang mga produktong ino-offer po ng Aldrich Corporation dahil nga ito ay perfect, hindi lamang po pampaganda, hindi lamang din pang tanggal ng mga sakit sa katawan, pero para din po ito maprotektahan ang ating kalusugan. Ma'am, any last words po sa ating mga viewers? Siyempre, ma'am, maraming salamat sa pagpapa-unlock sa akin ngayong morning na to. At siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga tumatangkilik ng aming produkto. At siyempre, patuloy po nating tangkilikin ito dahil ito po ay natural herbal. Ayan, mga ka-minions, mga ka-mamshis, kabalitaktakan and everyone, itry na po natin ang kanilang mga produkto and i-comment nyo po yan sa aming Facebook page kung gumagamit po kayo nito para po ma-shoutout po namin kayo mamaya. Maraming salamat po, Ma'am Cynthia, sa inyong pagpunta. And mamaya, ano kaya ang pag-uusapan natin sa Tirada sa Umaga with Charles Limon sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan? Masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Bait po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Oras natin, alas 7 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. Welcome sa Tirada sa Umaga. Ngayong umaga po makakasama natin si Councilor Vladimir Cayabas ng Sangguniang Panglungsod ng Baguio upang makialam at pag-usapan itong pag-procure ho ng pamalang lungsod ng additional na bakuna. Kailangan pa ba natin yan? At ito na din pong pagbuo ng Research Council ng lungsod. Nasa linya na po natin, Councilor. Magandang umaga po. Yes, kasamang Charles, good morning sa ating lahat, sa lahat ng mga kababayan natin sa ating syudad ng Baguio na imbag nagsapa karatay amin. Ayan po, Councilor. Councilor, diretsohin ko na po yung tanong nung Lunes po kasi sa isinagawa nating sessions dito sa City Council, pinag-usapan natin itong possibility ng pag-procure ulit ng lungsod ng karagdagang mga bakuna. Can you give to us, Councilor, itong nangyari at yung rason na din ho ng Executive Department on this dito ho sa bakuna? Well, kasamang Charles, yung napag-usapan nung last Monday during our session, ito po yung general update sa sitwasyon ng COVID-19 sa ating syudad ng Baguio. At naturally, may mga tanong kagaya po yung na-approve nung nakaraang taon amounting to 120 million na para po sana sa procurement ng vaccine, particularly itong AstraZeneca as a brand. Kasi yung tanong ng mga kasama sa council ay ayon sa report ng City Health Services Office, mataas na rin po yung vaccination rate ng ating syudad ng Baguio. At karamihan, mga bakuna po na nagamit sa ating syudad ng Baguio ay galing din at
assistance coming from the national. So yung isang tanong po namin, itutuloy po ba yung procurement ng mga bakuna base doon sa na-approve natin na appropriation ordinance numbered 30 of 2001. Kasi maalala po ninyo na pero once this approved ordinance, ito po ay amounting to 120 billion sana para sa bakuna. And ang sagot po ng City Health Services Office ay itutuloy at in fact ay may mga purchase na po na nagawa. Okay. Sinabi po ba, Councilor, ng City Health Services Office na lahat na ba ng ating in-order amounting to 120 million pesos or 100, tama ba, Councilor, is dumating na ba dito sa Baguio City? Well, base po sa report, particularly ni Dr. Galpo, ay hindi pa po naman lahat ay dumating. 380,000 doses ang target. Pag titingnan natin, ito po ay approximately nasa 91.3 billion. No? Ito po yung sa AstraZeneca. And accordingly, hindi pa po naman lahat dumating in case na darating at susubra yung bakuna. Kumpara sa mga babakunahan, ang isa pong reply naman ng nasa City Health Services Office headed by Dr. Galpo ay yung plano ng mayor na pwede nating makausap ang national government kung ano po kaya ang pwede nating gawin para at least man lang may balik sa atin yung capital o kaya yung ginamit natin sa procurement. Kasi nga sabi natin, through the initiative also of our mayor, ay nakakuha tayo ng maraming mga bakuna, particularly assistance coming from the national office. Kaya nga ang tanong namin ay tutuloy pa ba natin para at least ay makatipid na tayo and accordingly kasi appropriated dyan and yung negotiation lang ay kung paano ang advice ng national para at least man lang ay may balik ang ating puhunan. Okay po. Kapag ika-cancel na natin, kapag ibabawiin natin yung pera, Councilor, is there a possibility na breach of contract to since meron ng tripartite agreement na pinirmahan nung una at yung iba pang mga napagkasunduan dito sa pagbilihon ng bakuna? Ayan din po yung isang tanong namin, hindi pa pwedeng bawiin kasi okay naman na yung bakuna para sa ating syudad ng Baguio, but accordingly ay done deal na yung ating tripartite agreement, kaya hindi na po basta mabawi yan. Ang isang option lang ay makausap natin yung national para tingnan natin, national government, kung ano pa mga LGU ang nangangailangan ng bakuna. Probably ay ayan, pwede nating i-share, but in a way na kung pwede may balik sana yung puhunan din ng City of Baguio para magamit natin sa iba pang mga proyekto na makatulong sa ating syudad. Okay po. Sige po, at least meron na liwanagan niyo po kami dito, Councilor, dito sa plano ng ng Sangguniang Panglungsod na makipag-usap sa national government. Pero Councilor, matanong ko na lang din ho, itong panghuli na lang siguro, itong pagbuo po natin ng Historical Research Council, itong pagbuo natin ng Historical Research Council dito sa Baguio City wherein mabuo ito dito sa Baguio City at kung saan nakabase ito sa kasaysayan. Ayan, balik na po kayo sa line, sir. Hello, sir. Ayan po. So matanong ko na lang din ho, panghuli na lang po, Councilor, itong pagbuo natin ng Research Council dito sa Baguio City para sa ating kasaysayan, gaano po ba ito kaimportante at ano po ang magiging silbi nito sa pag-restore or pagpapaalala sa ating mga kababayan sa kasaysayan ho ng Baguio City? Maraming salamat, Kasamang Charles. Alam po natin ang kasaysayan, lokal o national, ay napaka-importante po sa ating lahat.
paparte po ng mga estudyante, ay malalaman po nila kung ano yung tamang istorya o history ng ating syudad ng Baguio. Pati rin po sa mga local legislators natin sa pamamagitan ng tama po na kasaysayan, ay mabigyan tayo ng mas malinaw na basihan so that we could be able to introduce more formidable legislative measures, ika nga. Ito po yung City Ordinance number 6, series of 2022. Ito yung Baguio City Historical Research Council. Basically, ang kultura po natin ay may influence sa ating asal o ugali ng mga taga-syudad ng Baguio. At yung kulturang yan ay konektado yan sa history ng isang lugar. Kaya napag-isipan po natin na ma-introduce po itong ordinance at maraming salamat sa mga kasama natin sa City Council, headed of course by our Vice Mayor, at pati rin po ang ating Mayor, at ito po ay nabigyan na isang ganap na ordinansa. So first ay yung social awareness at consciousness ng ating mga kababayan sa tamang istorya ng ating syudad ng Baguio. Another one is sa pamamagitan ng council na ito, we could be able to promote the correct history of the city of Baguio. At yan po ay knowing who and what we are as people of the city of Baguio. And may mga members tayo, especially yung tinatawag nating council members na overall historians and researchers in the city of Baguio to coordinate so that we could come up with a consolidated data about the city of Baguio. Pero pa kaming tinatawag na compendium kasamang Charles, in a way na ito po yung collection of concise but detailed information tungkol po sa ating syudad Baguio. Kaya sa tingin ko po ay malaki po ang tulong nito para mas maging culturally attached at saka yung tamang istorya ng syudad ng Baguio, especially sa parte po ng ating mga kabataan. Okay. So that's good, Gerard, Councilor. No, at least we will remind again our itong mga kabataan natin sa makulay na kasaysayan ng Baguio City. So inaasahan natin inaasahan natin na mare-restore or at least may re-remind sa ating kabataan itong iba't ibang mga nangyari dito sa Baguio City. Councilor, medyo limitado ho yung oras natin. Siguro po may mensahe po kayo sa ating mga viewers ngayong umaga po. Go ahead po, Councilor. Maraming salamat kasamang Charles. So nang una ay sa lahat po ng mga kasama natin sa media, thank you sa lahat ng contribution ninyo para sa ating syudad ng Baguio. Sa lahat din po ng mga frontliners natin, medical and non-medical, thank you lang tayo, itulong nyo mo iti syudad, iti Baguio. Tayo pa rin ay magkaisa, tulungan po natin ang ating lokal na gobyerno, kasi yan po yung ating kultura ti ubo kan ornos para iti syudad iti Baguio. Kasamang Charles, ako po'y nagpapasalamat sa oportunidad na ito. Mabuhay. Ay kat ko natin yung ni Apo Diyos iti mga tarabay iti tumonggal maysa. Okay. Maraming salamat, Councilor, and good morning po. Thank you. Ayan, yan po si Councilor Vladimir Cayabas ng Sangguniang Panglungsod ng Baguio, ukol ho dito sa planong dito sa pag-retake sana ng pondo ng pamalang lungsod dito ho sa procurement ng bakuna natin. Hindi pa pala lahat dumarating yung order natin na AstraZeneca. Pero abangan yan kasi ipa-follow up natin yan mamayang at tabayanan nyo po mamayang alas 6 ng hapon sa Luzon Headlines. Mamaya naman po, abangan nyo Piece of Shek, makakasama natin dyan si Ma'am Shisheki kung ano ang kanyang pakulo. Abangan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal,
kahoy, pati na rin ang bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa'yo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Tres Bakuna. Tara na, mag-Tres Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Di kailang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan and alam nyo naman mga momshies ngayong araw, ibibida natin ang isang bonggang-bonggang nanay with her very, very inspiring story. Alam naman natin that parenthood is a roller coaster of emotions, from being happy at one point, from being disappointed at one point, for having fear and so much happiness at the same time. Ngayong umaga, let's now get an inspiration to an amazing woman who have surpassed something in her life. We have this morning, Mare, ang aking kumare, kapitbahay ko lang, wala nga silang kuryente kanina eh. Pero tinawid natin. Good morning, Shane Rufino Garcia. Good morning, kumare. Yan. Kumare, bumati ka muna sa mga nanonood sa atin. Ayan, good morning po sa lahat ng nanonood. Lalo na po rito sa Paniki, Tarlac at dyan po sa Baguio, ma'am. Ay, kumare. Yan, no worries. Kumare, and tama, we are available dyan sa Tarlac. Mare, simulan naman natin. Gaano kahirap ang pagiging nanay ngayong pandemya? Ma'am, ano po, hindi po Ayan. Siguro medyo ang aking audio. Pero sa mga momshies natin dyan, mga maring nanunood, di ba? Ano ba yung mga naging challenges natin ngayong parenthood, ngayong pandemya? Ngayong pandemya po, sobrang marami pong naapektuhan ng mga pamilya. Kaya bilang isang nanay, ito po, lumalaban po ako sa aking naumpisahan na business dito po sa Paniki, Tarlac.
Kaya nga, gusto naming suportahan yan, Mare. And little that people knows, Mare, nung nag-usap tayo, merong unting tao yung Yes, ma'am. may alam that you are also a cancer survivor. So, paano mo ba nalaman ito? At Yes, ano ma'am. yung, naging nakaapekto ba to sa iyong pagiging ina? Sobra po, Mare. From being a cancer patient, stage 1, sobrang nahirapan po ako dahil sa sakit na to, parang inisip mo na parang end mo na kasi parang hindi ko alam kung paano ko i-explain sa mga bata. Pero hindi po ako nagpahalata sa kanila. Parang inisip ko na ordinaryong sakit lang, Mare. Yun pala, isang magandang tip sa ating mga tao or mga kabalitaktakan na nanonood dyan. And also, Mare, yung in this journey at paggaling mo sa cancer, paano ito na-motivate? How did it motivate you to now put up your own business? Una, Mare, nanalig ako sa ating ama. Pangalawa, sa aking pamilya, humugot ako ng lakas ng loob. Sinunod ko lahat ng payo ng aking doktor, and especially kay Dr. Vilod po, dyan po sa may BGMC. Hi, Dr. Vilod. Yan, that's really a truly inspiring story nga naman. Mara, isa kong namang tanong, on starting up a business, ano yung mga magiging advice and tips mo sa mga momshies dyan na gustong mag-start ng sarili nilang business? Ayan. Para sa mga mari dyan or mamsi po, habaan, hanggat may pag-asa po tayo bilang isang mga mami, i-google natin ang magandang pagkakitaan upang mabigyan natin ng mga pangangailangan ng ating pamilya. Laban lang po, basta't ibigay po yung best para sa mauumpisahan na business po. Yan. Mare, paano yung mga ganito? Yung meron kasi tayong fear. Ang mga pag nagsisimula ng business is that, ang always nating tinitignan minsan is that, makakabenta ba ako? Marami bang bibili ng mga produkto ko? Paano mo nilabanan yung mga ganitong mindset na kasi natin to na parang na gusto natin minsan na agaran yung pagbalik ng puhunan natin? Ikaw ba, Mare, nung nagsimula ka, paano yung naging mindset mo to remove this fear sa pagsisimula ng business? Sa akin, Mari, kasi dahil malaki po yung gastusan sa hospital noon, inisip ko kung paano ako makakatulong sa aking pamilya. So, ang passion ko po kasi pagluluto at pagbe-bake po. So, nag-start po ako sa halagang 200. Naglako-lako po ako dito sa mga kapitbahay, sa palengke po. Talagang hindi po ako nahiya para mag-start, para makabawi po ako sa aking asawa. At syempre, maibigay ko po mga pangangailangan ng aking mga anak. Right. Maganda yun, no, Mare? Kasi sa tingin natin noon, dapat malaki yung puhunan mo para magsimula ka ng business. At sabi mo nga sa halagang 200 pesos, you're now making sure na yung itong produktong na to ay nagiging available for everyone. Mare, complete the sentence by saying, ako si at bonggang nanay ako dahil... Ako si Evelyn Garcia, sa mas kilalang nagmamay-ari ng Shane Sweet and Treats dito po sa Kabayawasan, Paniki Tarlac. Yes! Napaka-bongga talaga. Miss Shane, lastly na lang, Mare, imbitahin mo ang ating mga Tarlakenyo to now see or follow your Facebook pages. Ayan. Ayan na nga.
Yan, thank you. Maraming salamat, Mare, for giving us your time this morning. Yeah, kaya nakita naman natin a truly inspiring story sa ating mga momshies dyan. It doesn't need you to start in a big platform kaagad. Alam niyo yung minsan it's your passion and your drive that makes you who you are really with. And sabi nga nila, your journey would always be a hard start. And nakita naman natin that it was harder for Miss Shane. But ito, lumaki ang kanyang business and mga Tarlakeños dyan. Tignan na natin sila. At mamaya, syempre, kakaibang storya naman ang ibibida ng ating in-house minion. Abangan niyo yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Mga kaibigan, ako po si Dobby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Ayan at nagbabalik na nga po ang Morning Balitaktakan at syempre dito sa Ibaren. Perfect na perfect talaga ang kausap ko kanina na ang produkto ay Pauliniment dahil kailangan ito ng mga college students dahil sa dami ng kanilang mga pinagdadaanan. Hindi lang mga sakit sa likod, sakit sa ulo, hilo, sakit sa tiyan, lahat na ata pinagdaanan ng mga college students natin. At nung ako'y kolehiyala, wow, kolehiyala talaga, parang elementary student lang naman ako. Pag nakita niya ako sa personal, para lang ako elementary talaga mga day. Pero ayun nga, kailangan nga natin ng mga pampalakas dahil ang isang kolehiyala at mga college students
ay napakahirap ng pinagdadaanan at minsan talagang sabaw na sabaw ka na. Kayo ba, ano bang mga pinagdaanan nyo? Dahil nga meron akong napanood dito sa isang media platform na talagang nawili ako at naalala ko ang lahat ng aking pinagdaanan noong college life ko. Panoorin natin ito. This happened 7 or 8 years ago. I was in first year college. Tapos, one day, isang araw, naputulan kami ng internet. Literally, sa tabi ng bahay, there's a 24-hour cafe. So, di ba kapag cafe, you're expected to have really good internet. Kasi people come for the internet and the coffee, and the ambience, and the smell of the place. Alam mo bakit siya funny for me? Kasi I don't drink coffee. If I go inside a cafe that sells coffee, it's not for coffee, darling. Hi. Kinailangan ko yung internet kasi nga college student ako. I had so many things to do that time. Pero yung problema natin, college nga ako, diba? And wala akong pera. I stopped asking money from my parents after I graduated high school. If they wanna give, then they give, but I never ask. So that time, my money was 50 pesos lang. Sabi ko, I'll just buy anything that can fit 50 pesos. Pagpasok ko, syempre, tingin-tingin ako ng menu. Kahit french fries, I cannot afford, darling. Tag 80 pesos yung french fries, 50 pesos lang yung budget natin. Thank goodness, naalala ko talaga sa lower right ng menu. Ikatatlong option, may nakalagay, espresso, 50 pesos. O, ayan na, masaya na si ate girl. When it was my turn to order, sabi ko, sir, I'm gonna order one espresso, please. Would that be all, ma'am? Just one shot of espresso? May pa-shot pala yung espresso dito? Yes, I'll take that. Siyempre, pagkatapos ko mag-order, can I get your Wi-Fi password, please? This is the fun part. Tumating na yung order ko. Nilagyan ako ni kuya sa mesa ko ng ganito kaliit na baso. Ganyan ng kaliit. Ganito ba, kuya? Are you sure? Tapos yung babaeng itong ambisyosa na hindi ko naman alam kung ano yung espresso. Pero in-order ko pa kasi yun lang yung afford ko that time. Inuha ko yung espresso at ininom ko siya, sis. Ang pait niya. Hindi ko alam na yung espresso shot pala ay additional lang. Kung gusto mo, mas matapang yung kape mo. Pero dahil hustler ako at hindi pwedeng hindi ko siya uubusin, ininom ko lahat. Siyempre, kada sip may follow-up ng water. Wild devil appeared. So the moralization of the story, kapag walang internet sa bahay, mag-data ka na lang, no? Never order something that you're not familiar with. Kapag hindi ka naman nagiinom ng kape, wag mo nang pilitin. That is all and I thank you. Ayan, talaga nga namang nakakawili ang kwentong iyon ng ating TikTokers. And kayo, na-try nyo na ba yun? Yung wala talaga kayong budget pero kailangan yung mag-coffee shop dahil nga kailangan nyo ng internet. Ako, hindi ko pa naman nasusubukan dahil good thing meron na akong data noon, diba? Meron na, uso na kasi yung mga data nung mga college ako. Ewan ko lang nung panahon ni Ma'am Shisheki. Charot! Pero ayun nga, dahil yun nga ang isa sa mga struggles ng ating mga college ngayon dahil po kailangan nilang gumawa ng mga thesis o kung ano pa man sa mga coffee shop dahil minsan wala po silang internet and wala nga silang pera dahil nga college student ka pa lang. Kaya nga ito ang ginawa niya, umorder ng espresso. Hindi naman niya alam na ganun pala kaliit. Shot lang pala siya sa kape. O diba? Kayo mga kaminions, napagdaanan nyo na ba yung mga ganito? Well, maswerte nga naman talaga yung mga estudyante ngayon dahil online classes na sila and usually ang mga bahay nila ay connected na sa internet and meron na nga tayong data pero syempre meron pa rin po yung iba na wala silang mga internet sa bahay and pinagdadaanan po nila yung mga ganitong mga problema. Kaya sa inyo, yung mga masuswerte dyan, sana po ay mag-aral tayong mabuti dahil po ang future po natin ang nakasalalay. Very important po talaga ang college life natin dahil ito po ay isang stepping stone para po sa ating future. Yan, tama yan. Kayo, i-share nyo naman po sa amin kung ano po ang mga nakakawiling, mga lutang moments and mga hindi nyo makakalimutang mga pangyayari and memories noong kayo ay college pa lamang at babasahin po namin yan mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet.
Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa'yo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan ngayong barangay. Ito na naman tayo, segment kung saan mag-aaway ang 2 punto pero magkakabati din pagkatapos ng show. Char! Hindi, galit ako. Gigil na gigil ako. Inaano namin kayo, alam ko naranasan pa namin mag-floppy disk nung high Yan, school. may banat na kagad. Bahala kayo mag-away dyan. Yes. Yun, at ang mahal talaga ng internet that time. Marami rin akong lutang moments dyan. Kaya sa mga kabalitaktakan na dyan, comment nyo nga ang mga lutang moments nyo at marinig namin. Ayan, defensive na po ang ating mga magbabangayan ngayong umaga. Ang isyong isinangguni sa ating barangay ngayong umaga ay, sino bang pipiliin mo? Mahal ko or mahal ako? Ayan. Ayan. Sino bang mauna? Unahin natin ang Yung galit na galit. matanda. Char. Yung galit na galit talaga. Excuse me. Oo. Alright. Mga ano sa'yo? baranggayan, ang taong pipiliin ko ay yung taong mahal ko. Oh, bakit? Yung taong mahal ko sapagkat I live by a purpose. And that purpose is to love that person. Sabi nga nila, paano kung hindi ka naman mahal? Okay lang. Kasi alam kong my purpose is to still go back to him. Ay, him talaga. Nagkakabukuhan. Again, yun. May magbabalik. Ayaw. No. Pero yun nga, sabi ko, gusto ko pa rin yung taong mahal ko. Naisip ko na, pinander ko na yan, pero wala pa rin ako sagot. Pero sa taong mahal ko, kasi yun yung purpose ko, to love that person endearly. Ayun. Paano naman yung mga nagmamahal lang? Atin namang tignan ang kampo ng mahal ako. Siyempre, gusto ko yung mahal ako kasi gold ako eh. Cute ako eh. Wow! Dapat kasi, as a girl, dapat sabi nga nila sa relasyon, dapat mas mahal ka ng lalaki. So gusto ko, dapat mas mahal niya ako because I believe and I know my capacity to love. And as long as mahal niya ako and nararamdaman ko na mahal niya ako, I know kung gaano ko din siya kayang mahalin. Hindi ko man siya mahal na mahal sa umpisa, basta't mahal niya ako and lagi niya akong pipiliin, lagi niyang ipaparamdam na mahal niya ako, di kaya kong i-work na mahalin din siya kasi nga, give chance, di ba? Hindi pwedeng pili ka na ng pili, antay ka lang ng antay. I mean, di ba? Dapat go. Kung sinong andyan, why not? Kasi malay mo, yung mga dumadaan sa harapan mo na ini-ignore mo, yan na pala ang para sa'yo. Kaya,
Mahalin niyo na ako. Ayan. Lovable nung answer. Ayan, Oh. hindi ko na alam tuloy isasagot Oh, ko. ano sagot? Ang sagot ko, mga kabaranggayan, again, yung taong mahal ko kasi, alam ko na I'm a giver. Naturally, I am a giver. Oh. So even though the love is not something that I get in return, as long as I give the love. And para kasi sa akin, pag pipiliin ko yung taong mahal ako, I feel selfish. Kasi hindi ko nga kayang ibigay or pantayan yung kaya niyang ibigay sa akin. At least dun sa taong mahal ko, alam ko na I am giving. I am giving and wala akong guilt sa katawan ko that the person that loves me is someone that I can't love back. Oh. Sino ang pipiliin ko? Ayan. Pero ito naman yan. Sige, Sabi mo depensa. ayaw mong maging selfish. Yes. Hindi ba pagiging selfish na ayaw mong ikaw ang magkaroon ng kasalanan tapos yung isang tao, siya ang magiging selfish? 'Di ba? Kaya dapat doon tayo sa nagmamahal sa atin. Hindi wow, sabi ng tech namin dito, wow. Dapat doon tayo sa nagmamahal sa atin kasi nga kesa naman love mo siya ng love tapos walang bumabalik. Dai, practical na ngayon hanggang sa pag-ibig. Doon tayo sa talagang mamahalin tayo. Hindi naman sa sigurado tayo. Pero alam naman natin na may konting chance. Hindi yung love ka ng love. Ayan, na-hurt ka na dyan. Doon tayo Ray, saglit lang, di ba? Preno naman tayo. Preno lang tayo dyan May sa mga nasasaktan eh. sakit na yan. Saglit lang parang may dugo. May dugo ako sa katawan ko. Parang saglit lang preno lang tayo. Alam, naiiyak. Iyak na. Iyak na yan. Ungkatan ng pas. Oo nga, bakit natin pinag-uusapan? Sa susunod kung magbibigay kayo ng mga problema nyo, wag ganito. Wag sa barangay. Wag sa barangay. Isuplong nyo yan kay sa iba na lang. Pero ito na yung tanong ko sa inyo. Umiiyak ka. Nako. Ala, umiiyak na yan. Ayan po. Oh my God, ay umiiyak. Live na live po yan. Abangan nyo po yung isang timba mamaya. Oo, bakit ka umiiyak? Sige na, yan, magpapatalo na ako. Sabihin mo lang kung bakit ka umiiyak. Wait lang kasi naman. Kaya mo yan. Wala. Again, it's going back to the belief that, wag ka that love should be sige. nurturing. Love should be, ibibigay mo lang talaga siya. And even though you don't get it in return, you give it. Okay. Sige, bakit may umiiyak dito? Ayan po, Wala welcome sa ating bagong segment, Maalaala Mo. Maalaala mo ba siya? Ayan. Ayan. Sasagot pa ba ako? Parang, pero yun nga. Nakukonsensya na ako. Pero at some point, sige na, hindi na palaban kasi, naku, kanina siya na nga ang inano ko doon sa mga internet. Tapos, ayun nga. At some point, dapat doon pa rin tayo alam pa rin natin na meron pa rin pagmamahal sa atin. Kasi, at least, we know how to reciprocate. We are sure if we can reciprocate or not. Hindi kagaya po nila na hindi kagaya pag tayo lang ang nagmamahal na wala po tayong kasiguraduhan. Well, love is always parang sugal yan. Pero at least doon ka naman sumugal sa alam mong kahit ilang porsyento lang ay may chance ka po na manalo. Ayan, bibigyan na po ng aming tech team ng tissue. Ayan, ang tissue po. Ayan, may tissue na siya. Ayan. Bakit pa kasi? Oo. Wala na, ako, nag-hail na ako ng white flag. Ayan. Ayan na, ano tawag dito? Defeat na. Defeat na talaga ang momshi nyo. Anyways, yun nga. Yan, send us your thoughts and malay natin, basahin natin. Actually, may umiiyak na nga rin kasama ko sa ating Facebook page. Pero babasahin namin yan in a while kasi ikaw ba, ang ating kapitan, sige nga, any last words? Ang masasabi lang ni Kapitan ngayong umaga, mahal ko or mahal ako, napakabigat po yung pagpipiliin, pagpipilian. Ano ba yun? Pagpipilian, pero sa deep inside mga kabarangay, kung ano ba ang mas matimbang, doon ka, kung saan or saan mo nakikita yung future mo with him
or kung hindi mo naman nakikita at wala namang patutunguhan ang inyong pagmamahalan, edi wala namang masama kung hindi natin entertain ang mga nagmamahal sa atin. Pero okay lang din naman kahit pagbigyan natin ng chance. Pero kung wala talaga, edi stick na lang tayo sa mahal ko. Pero nasa sa inyo yan, mga kabalitaktakan at mga kabarangay, kung sino ang inyong pipiliin. Sino nga ba? Tatapusin natin to mamaya sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Be the solution sa COVID-19. Mga kaibigan, ako po si Dauby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita? Tumutok na sa mga social media accounts ng Regional News Group o RNG Luzon. Pwede via Twitter. I-tweet lang ang inyong sumbong at hinaing gamit ang hashtag RNG Luzon. Instagram, Facebook, at YouTube. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Like, follow, subscribe sa mga social media accounts ng RNG Luzon. Mga kabalitaktakan, maraming salamat po sa lahat po ng nanonood po sa akin. Last day ko na po ngayon dahil namemohan po ako. Dahil sa pag-iyak nga po ni Ma'am Sheki, nagka-memo. Charot. Isinuplong ko na po sa aming HR. Miss Joanne, good morning. We cannot wait to have you here maya-maya. Mami, incident report si Ren. Sumbong talaga. Nako, bahala kayo dyan. Meron na tayong memo from Sir Dobby. Signed na lang. Yan. Oo, and with that, basahin naman natin. Sabi nga ni... sabi dito, ang importante, mahal nyo ang isa't isa kahit sino ang mas nagmamahal. Sabi naman ni Reggie, the best is mahal ang isa't isa talaga. Hindi talaga mag-workout kung iisa lang ang nagmamahal. Ayon naman kay Mel Hidalgo, sana darating na sa'yo ang taong totoong magmamahal sa'yo this year. Mahal na mahal ka namin, Ren. Wow! Ay, ibang comment pala yun. Pressured talaga na mag-asawa ako, And sabi din ni Sir Alan Leviste, good morning, Sir Alan. Sabi niya, realization, once you hit the certain age, much said, mahal ako. Yay! May kakampi ako. Sir Alan, alam niyo na kung anong edad tayo. Nagkakatalaw. Naku, walang pumampi sa Meron pa bang sumagot dyan? Wait. Ayan, meron sa akin. Sabi ni Sian from Raku, mahal ko, hindi ako mahal. Mahal ko, hindi ko mahal. Mahal ko, hindi ko naman mahal. Mahal ako, hindi ko naman mahal. Sabi niya. Yun lamang. None of the above na lang, sabi niya. Para matapos. Ito naman si Sebi Aquino. Oh. Pakisagot, sabi ko kasi mahal ako, pakisagot, gulong-gulo na ako. Sabi ba naman, trotropahin? Pwede namang tropahin yan. And since sinimulan na natin ang pagsagot nyo, we also wanted to say good morning to Sir Ian Drummer, Reggie Winter, good morning as well. Also to a good friend of mine, Jody, good morning as well. I love you too. Ito naman ang pulso, ang may mabuting may bahay. Laging banat naman ni Ka, Dobby, kapag sinasabi kong mahal kita, Papa,
mas mahal kita, Mama. Yan. Ay! Sana Hashtag all. kilig. Sana all Nakakakilig talaga. naman yan. Naku, my parents. Wow, my parents. Ayan, syempre, babatiin ko na po ang mga nanonood. From Isabela, ayan, Wow. meron na Natividad Gamibo. Hello po sa mga taga La Union. Hello din po sa inyong lahat. Mama and Dadods dyan, Cabala Union, Damorte sa Union, Hula Union, Mainot and Tobilio Family, Bebalalabs. Hello, shout out sa inyong lahat. Salamat po. Ayan, babatiin ko din ang Delizo family, especially kay Tita Hilda Lanot. Ayan, happy viewing po. Yan. Also to my family members din dyan sa Ilocos Sur na nanonood sa atin, vegan. Maraming salamat sa ating mga pinsan. At to my kids na mahal ko at mahal na mahal ako ata. Elera and Ethan, good morning anak. I love you so much. And of course, para nga kung meron naman kayong gustong mga topics, isend nyo sa amin. I-message nyo lang kami para pag-uusapan natin yan dito. Makabagbag ng dami. Huwag ganon. Baka talagang matanggal. Matanggal ako, no? sa programa sa pagiging iyakin. Ayan, alam nyo, mababaw talaga ang luha ko. Pero ikaw ba, Charles, yung kanina, hindi mo pa rin siya sinagot eh. Ikaw ba? Mahal ka o mahal mo? Mahal ko or mahal ako? Oo. Nagsawa na ako sa maraming nagmamahal kasi sa akin eh. Kaya, sorry muna girls, kaya... Ayan. Grabe naman kayo. So sa mga kabalitaktakan dyan na tumutok sa atin, ito na po, ihahayag ko na po yung memo ni Ren. Ayan, ito na po, memo. ibibigay na po natin sa kanya. At magpapasalamat na rin po kami sa pagtutok sa kanya. Kada umaga, tinatapos na po namin ang araw na ito, pero hindi matatapos to without you in our system to our sponsors, di ba? Maraming salamat, TG Home Builders, NGCP, Pau! At sino nga pa yun, Ren, para mabasa mo tong memo na to? Nako, huling araw ko na po babatiin. Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. And of course po, maraming salamat po sa mga nanonood sa amin sa Facebook Live. Yan. Kung hindi nyo pa po kami nanonood at sa TV lang, meron po kaming Facebook Live sa aming Facebook page, that is Regional News Group Luzon, and sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. Dami niya na. And our social media platforms, don't forget na meron po kaming Twitter account sa mga sumbong nyo dyan. Yes. Make sure that you pitch that in sa aming Twitter para mabasa namin. At bigyan nyo naman kami ng topic dito sa Barangay Nyangay, di ba? Oo, yan. Pahabol lang. Niebres family from Villasis, Pangasinan. Ayan. Happy viewing. Meron din po kaming Instagram kung saan po mapopost ang picture ni Ma'am Shisheki mamaya na umiiyak. Diba? With that po, maraming salamat. Mamaya tumutok naman po kayo sa Luzon Headlines. 6:00 po yan para po sa mga updates po natin ng balita everyday. And susunod dito, nakakamangha talaga, nakakabilib kung ano ang susunod ng programa after namin. Ano nga ba yun? Ayan, yung mamaya po antabayanan nyo ang Boses ng Bayan with Kadobi. Ayan, makakasama natin siya mamaya dito lang po sa Boses ng Bayan. RNG Luzon, panoorin nyo po. Yes, live na yan. So mga kabalitaktakan, isang araw na naman ng kakulitan, kakwentuhan, at kaiyakan ang inyong ilaw ng morning balitaktakan. Ma'am Shisheki! Sige. Hindi na tayo nagkakasundo. Kayo na, hindi na po ako lalaban. Nakasama Last nyo na po naman ako. sa tawanan at kulitan, Charles Limon. Ano? At Randy Guzman po, thank you po Randy Guzman, syempre kasama nyo pa rin sa mga nakakabilib, nakakakilig at nakakamanghang mga kwento. The Minion Ran. Tutukan niyo ulit kami bukas mula 6:30 to 8 in the morning at ito ang inyong morning barkada dito lang sa Morning Balitaktakan. Mga kaibigan,